So guys, kasama natin si Boss Nico. Ito yung nag-first to arrive sa BIMC sa Boss Ironman. Guys, sa mga nakakilala, ito yung tatlo sila magtotropa ang nag-first to arrive sa BIMC. Yan, baka drip tech yan. So what is up guys, Timor Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Sheesh. Yes, we are back guys. So for today's video is we're going out. We're going out lang. Yan, we're going out lang guys. Siguro kape. Hirap nang walang rides, no? Saka na tayo mag-rides. Daming Jejemon. Yeah. Saka na mag-rides no? So ayan guys, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Timor Vlog here nga pala guys. Shish. Mag-vlog ulit. Traffic naman. Walang iya. Let's go. Woo! Let's go. So kayo ba guys, na-experience nyo ba yung na-experience nyo ba yung pag nagmumotor kayo is habang tumatagal kayo nagmumotor is ano ba to? Anong tawag dito? Tinatamad na kayo. Hindi ko ma-explain eh. Hindi ko alam kung ayos natin to. Hindi ko alam kung tinatamad ako mag-ride or sawa na mag-ride. Siguro ito nga, puro stambike na lang kasi. Pero yun lang, hindi naman sasawa siguro sa ride. Kayo ba, na-experience nyo yung ganito? Na wala lang, okay lang walang ride, okay lang na basta ang gulo. Yan, di naman sa parang tinatamad ba kayo. Ano ba tawag doon? Siguro sawa, hindi naman sa sawa. Ano ba? Ang gulo mo Basta yun lang, na-experience ko lang ngayong sa pagmumotor is medyo yan, tinatamad ng mag-rides. Tumambike. Parang ganun. Ewan ko lang kung na-experience yung ganito. Although yun naman, pag pumipiga ako, nakakamiss naman talaga. Lalo na pag mga isang linggo rin ako nakapagmotor. Pag di ako nakapagmotor na isang linggo, ako po yun, medyo yan, ginagala. Siguro dahil motor lang tayo ng motor, I think. Or kailangan na ng bagong motor. Tingin ko yun nga, kailangan ng bagong motor. Talagang para sipag-sipagan. Di naman sa kailangan ng bago. Magtampo si Toothless. Di naman natin bebenta to boy eh. So ayan, tambay kami sa Boss Coffee. Syempre, kasama natin Auto Bros. Sino pa ba? And sa wakas guys, 20k followers na tayo, grabe. 20k followers, grabe, napaka-solid. Dami na natin, kaya yan, sama-samahan nyo ako sa mga biyahe ngayon. Siguro medyo tinamad lang tayo this past few weeks, pero ito, bawi tayo. Siguro more ride, more tambike, and meet and greet natin ng mga Auto Bros. Yan, para ma-meet din natin yung mga ibang grupo like PBBRC yan, shoutout sa PBBRC. Then sa Rev Bombers yan, Rev Bombers, BRAP, PBB. Yan, sa mga iba't ibang grupo na nandito sa Pangasinan, para naman magsama-sama kami at ma-meet ko rin kayo, di ba? Yan, bali may tambike ata kami, I think sa March 29 sa New Shelsan Pub yan. Check nyo guys. Check nyo sa page ng Auto Bros. Yan, kita-kits tayo dun. Yan, kita-kits tayo sa Shelsan Pub yan. Sa mga gustong ma-meet kami or ma-meet ako. Yan, ewan ko, dadala tayo ng sticker dun. Hindi ko pa alam guys kung may mga pag-giveaway yung Auto Bros Maybe update na lang kayo sa page. Kaya like yung page ng Auto Bros dito, lalagay ko na lang. Let's go. Ayan, good thing na may mga ganitong event talaga tayo ng Auto Bros para kahit pa paano ma-meet ko kayo, lalo na sa mga followers natin dito, sa mga solid dyan.
Siyempre para magkaroon naman tayo ng chance ang ma-meet kayo, di ba? Yan, pwede nyo ako ma-meet doon. Hindi lang naman ako, nandun ang Auto Bros eh. Sa mga nakasubaybay na sa amin, yan, kilalang kilala nyo na yung mga kasama ko sa Auto Bros. Sila Kyle, sila Jua, sila Ron Jake, yan, sila Doc, sila Cap, o, di ba? Sa mga matagal na sa channel ko, sigurado kilala na yan. Yan, and then sa mga bago sa channel ko, yan, kadalasan guys ng tambike natin is ganito lang, kape, tingin ng motor, tingin ng ano, kwentuhan tungkol sa motor, kwentuhan tungkol sa mga tropa. Ganito pag tambike guys, kaya halos madalas yung tambike namin dahil mas madalas yung kwentuhan namin. Kaya sa mga bago, baka sabihin nyo dyan, alam mo yan, tambike naman ang tambike, wala namang ride, wala namang kwenta. May kwenta sa amin yun boy. Hindi lang basta-basta yung tambike yung nabubuo dun. Halos yung moments namin magtatropa, yung grupo namin yan, halos yan, doon nagkwekwentuhan, chill lang, kape-kape, mawali ng boy. Ayan, Junction, Jollibee, buhay pa oh. Alam ko babalik tong Jollibee dito guys eh, kaya stay put lang kayo. Babalik ang Jollibee dyan. Nakakamiss talaga dumaan dito. Pag dumadaan ako dito, nako, halos tagal-tagal ko na rin kasing di dumadaan dito eh. Ngayon na lang ulit. Bihira kasi puro tayo bunuhan guys. Eh syempre ngayon open na daw to eh. Kaya syempre try natin yan. So sa mga taga-Dagupan ba guys, tingin nyo okay ba yung ginawa dito? Tingin nyo ba no, hindi na magkakatubig ba dito sa Dagupan kung ganyan ang ginawa? Siguro dito sa kalsada walang tubig, pero dun sa mga bahay ay sa mga establishment na na nasa gilid siguro dyan lahat ang tubig boy. Swimming kayo dyan, bigla kayo nagkaroon ng swimming pool bigla. Mga taga-Dagupan dyan, shoutout sa inyo guys. Ayan o, diba, matatapos to rin eh no. Dito okay na. Tingin ko dun na lang sa downtown ang hindi pa. Yung junction medyo okay na eh, nasa 80% na I think. So yan, malapit-lapit naman na tayo sa Boss Coffee. Lang kaya tayo magkaka-rides. Auto Bros, ano na? Let's go. Kaso nakakatakot guys, maraming buhangin yung ano, madaming buhangin tong kalsada. Kaya nakakatakot din umataw. Hindi pa masyadong mainit yung gulong natin. Ramdam mo yan eh, kasi pag umataw ako hindi pa kumakapit eh. Pag kumapit yan boy, solid ka diyan. Kahit bangking mo yan. Imagine mo 20k subs na tayo. Ewan ko bang parang nananaginip lang ata ako eh. Parang di, pero thankful tayo guys, di ba? Kaya maraming gustong manood sa channel natin, sa kalokohan natin. Yung kalokohan eh, no? Daming gustong manood. Yan, good vibes naman, di ba? Wala kayong iyakin boy. Dami iyakin na raider eh. Tambay tayo dito boy. Wala pa tayo mga kasama. Tayo lang ata, baka solo lang tayo. So guys, touchdown tayo dito sa Boss Coffee. Yan, parada muna natin to. So yan, touchdown tayo dito sa Boss Coffee. Dito na pala si paring Kyle. Nakasakyan lang siya ngayon. Ayaw na daw mag Z9. Basta. Hello, belated happy birthday. Bless. Siyempre, alam mo naman, Filipino time. So guys, dito muna kami. Mamaya na lang. So guys, dito tayo sa Boss Coffee oh. Ito yung ano natin, raider na na-post dun sa reels natin. Nag-trending.
Dito yung may-ari, sinundan tayo, nag-post tayo kanina sa page natin sa Team Motovlog. Ito yung may-ari. Check natin. Ito yung may-ari. Boss, anong pangalan mo, boss? Boss Jerry po! Boss Jerry yan, si Boss Jerry. Iniwan ng ano? Ano ba motor na yan? ZX6R. GX6R. Kawasaki, oh. Kawasaki, ang lakas po. First gear, ano mo? Palong ba? Pero, di ba wala naman, no? Tropa-tropa pa rin, no? Nandito lang ako tambay. Yan, oh. Followers natin, bagong followers natin to. Yan, Raider. Kaya yung mga nagsisiyakang Raider dyan, ito na, oh. Pinuntahan pa tayo. Guys, solid to, eh. Ito yung nag-trending halos 1 million mahigit na, no, na views. Yan, kasama natin ngayon. Sheesh! So yan guys, tambay-tambay muna tayo dito. Legendary Raider, then yung syempre ZX6R natin. So guys, kasama natin si Boss Nico. Ito yung nag-first to arrive sa BIMC sa Boss Ironman. Itong D-Max na to, Drift Tech, oh. Yung Drift Tech guys. Tambay kami ngayon dito, hindi na nagmotor to ngayon eh. Guys, sa mga nakakilala, ito yung ano. Ito yung tatlo sila magtotropa ang nag-first to arrive sa BIMC. Yan, baka Drift Tech yan. Ewan ko sa mga nanood ng BIMC, kilalang kilala nyo itong sasakyan na to, itong D-Max. Ayan o, number 62. Solid dyan boy. So yun, nandito kami sa ano, sa Boss Coffee tambay. Kasama natin sila Boss Joel. Ito yung mga bikes na nandito ngayon, no? Triumph X-Max to, X-Max, then MT-07. Then ito sa atin syempre ZX6R, si Toothless. Then ito yung kay Mark, hindi siya nag 10R ngayon eh. Hindi siya nag 10R, and tambay kami dito. So yun guys, yun lang ang update ko sa inyo. Tambay lang tayo dito sa Boss Coffee ngayong araw. So yun guys, tapos na kami tumambike dito sa Boss Coffee. Yan, shoutout sa Boss Coffee. Grabe si paring Mark kayo, no? Naka-vulkan, ah. Ingat dyan, ingat. So ayun guys, uwihan na kami dito. Kaya kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Team Motovlog. Here nga pala guys, mail ka sa rides, tambike, big bikes. Nasa tamang channel ka boy. Yun o. Let's go. Tapos na naman yung araw ngayon. So ayan lang ang ganap natin for today's video. So guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko. Siyempre, uwian time. Team Motovlog, I'm out guys. See you next vlog guys. Sheesh! Bye bye.